Aga. Mati na. Busog. Mama ko na. Gapuhon talaga, ha? Gapuhon. Udah. Gini. Gapuhon talaga, gapuhon. Ubus na. Tiyun. Kulo ni dapo. Ay, dapo. Ano pa sa Ay, may sugom. Oh. Ay, may sugom ini. Ay, nangaburido. Mais balik ka na kami na. Ako yung Thank you for good morning. Good morning. Good morning. Hello, hi Mike. Hello, pwede kaibigan nyo? Sige po. We're friends. We're friends, sure. Why not? Mark English. Huh? Green na ano ito? Halaga, ano? Daghanan ng halas. Pwede ba pag naidoon halas daghanan man? Doon mo, nahalasan mo doon. Yung pamunsa naman. Hello din sino team English. Pwede kaibigang FB ad kita. Mapanos na ko dito naluto dito sa ano. July. Pwede kaibigan nyo? Pwede pa.
Cheryl, if I delete something, don't say it. Ah, ah, ah. May nagmamahal na ba sa'yo kung malayo ko lahat ibibigay sa'yo kung walang alinlangan sana ibigay Kapag naghihirap ang isang bansa, lalong nalululong ang pamayanan sa chismis. Pinakailangan magagawa ito sa paglilit ng mga problema, sa paglilit ng kahirapan. Kung wala ang mga ulat, umuulanan sila kung anong tunay na nagaganap. Ang lagi kong anong tunay sa buhay, hindi pa rin salungatin ako ng kahit sino. Basta mas may nagmamahal na ba sa'yo para sa 1PH teleservisyo para sa Pilipino. Hindi lang naman sa Maynila, ngunit ikot ang pwesto ng Pilipinas. Kasi kapag sa buong bansa, yung pinipigyan ng boses, mas matulog yung mga Pilipinas. That's your brother. Yes, he's my brother. Their home, their room. My brother. My brother. May nagmamahal na ba sa'yo? What you cooking? Rice. I will cook rice. May nagmamahal na bags. Hi, Nine. Hello, Nine. Hello, how are you? I'm fine, Nine. Can you cook rice? What song am I from? What do you mean? Can you cook rice? What song am I from? May nagmamahal na ba sa'yo? Kung malaya po na lang
Lahat ibibigay sa'yo kung walang alinlangan. Sana'y bigyan ng pansin. Puso kong ito, ang tanong ko lang, may nagmamahal na bang sana'y ako na lang. May nagmamahal na ba sa'yo kung wala ang niya. Cheryl, you're scaring the Cheryl is carrying the children. My God. You always scare me. Children like me, you know. Nagmamahal na ba sa'yo? Sana'y bigyan ng pansin. Ang puso ko what is your name in your Kari? From you're so beautiful. I like you so much. I love you 100%. Do you understand me? I understand you. I'm from Philippines. My name is Cheryl. What's that mean that walk by? What's that mean? Where? Where mean? Why is not Gab gone for school? No school today because have a typhoon. Cancelled. School cancelled for today's ganap. Thank you for 3 million. Not until Friday typhoon. May nagmamahal. Thank you, Gab. Thank you so much, Gab. Nagugas kasi ka mo. Okay, I will show me. My name is Muhammad Sheila from Camping. Ah, okay. Where are you from, Nene? Muhammad Sheila from Camping. Where are you from? What country, Nene? Sana'y bigyan naman ng pansin. Puso ko nito. Ang tanong ko lang naman ba? Sana'y ito. Itala ka mo ba yung gabi? Marang kami bagyo nga nito. Ang galit. Nagbuluwasan ang santo. Nagbuluwasan ang santo. He told you the other day. Yeah. Ano sa pag... Paano pinundo? Ano? Ha? Pasok. Pasok sila? Hi, Chester. Good morning. Good morning for Cheryl. Good morning. Thank you, Chester. My country is Gambia. Ah, okay, Gambia. Hi, Team Charlie from Chester, Texas. Okay, Gab. Ayan.
Siya kung ayoko na at ibigay sa'yo kung wala na rin naman. Ang hiling ko lang ay nagmamahal. Sana'y sino ba kasi? Hi to you. Hello, sister. How are you? Single? I'm not single. I'm not single, nene. I'm not single. Nagmamahal na ba sa'yo? Kung walang sana'y bigyan ang pansin ang puso ko nito. Ang hiling ko lang ay nagmamahal na taan. Sana'y mahal na ba sa'yo? Thank you for watching. Ang dami. Ang daming nakaharap. I think I left after you said you're not single. Ah, I thought he's just a woman, not a man.
I put the cook. Why would she say she love you if she was a woman? I don't know. Maybe just a friend. Maybe just a friend. Gab, Gabriel. Pakali daw ako sa Hamasitas na Lauren. Ang masitas ang oyster sauce. Mau nga ni, mau na yun naman. Baby, get it, sir. I put this. Sorry. Chili peppers would make it spicy. Chili. May nagmamahal na ba sa'yo kung wala'y ako na lang? Lahat ibigay sa'yo kung wala lang na. Thank you, Kuya Gab. And live will call no one. Okay, bye-bye.